Hala, sige. Laka. Alapat. Yo, what's up sa inyo mga Ajay, no? So, yun, Gambino pa rin. Nabanggit ko naman sa inyo nung last time na may mga Cebu tayong gagamba. So, ang gagawin natin ngayon na pagbabanggain ko yung Cebu sa yung 3 times na winner natin na almost naka-apat na pala. Pero yun, nung derby, nung laro-laro namin dito, so 3 times na nalo yun. Nung sa sariling gagamba natin, bali pang-apat na, no? Kasi isang beses na nanalo. So, ito yung picture niyan. Yan. So, yung Cebu, yung itim, malaki talaga yung Cebu. So, pakita ko sa inyo, no? Gaano kalaki yung Cebu. Kasi nandito sa may baba. So, yung Cebu na to, 10 days to, bago nakarating. So, malaki talaga yung Cebu, no? Yan yung Cebu. Malaki talaga ang gagamba yung Cebu. So, parang yung pinakamalaki na namin dito, nanliit, no? So, good size pala ng Cebu to. Ganito nakalaki. So, ayan. Ito siya. So, kung mga kursunada lang kayo. Medyo lumain yung, yung itsura niya. Pero goods pa rin naman. Goods pa, goods. So, baba ko lang, no? Para makapili kayo kung anong kursunada nyo. So, sa haba talaga, 8'10 mga kaji. 8'10 to. Mahaba talaga. Pero kaha pareho. Pero may tiwala naman ako dun sa gagamba natin na lalaro talaga siya, no? So, titignan natin. So, ito naman yung gagamba natin. So, yan. Medyo may kahala ng unti ito. Pero sa galamay talaga. Medyo malayo-layo yung hahabulin na ito, no? Yan siya. Gamitin na natin itong paglalaroan natin. So, nasa inyo na lang no kung saan kayo. Ito ulit yung picture yan. So, doon kayo sa itim na Cebu. O doon kayo sa medyo dilawin natin. Tested na, no? Pero, malaki kasi masyado. Mataba yung paanong sa Cebu. And, mahaba, no? Mahaba na mataba. So, yan. Medyo hirap. Pero, gagamba naman natin pareho to. Pero kung sa mga postahan ko, ganun. Hindi ko ilalaban yung gagamba natin, no? Medyo lugi talaga. Pero, yun nga. Gusto kong subukan yung Cebu. Medyo kinondisyon ko siya ng ilang araw. So, ito yung gagamba natin. So, sana hindi lang siya mapwersa ng sobra, no? Baka kasi hindi niya kayanin. Tatalon siya. So, subukan natin, no? Yung sa Cebu. Yung sa Cebu, malaki talaga. So, atin muna natin. So, game na. Pag may napili na kayo, game na natin. Naku. Nahuli ata. Uy. Ang laki talaga nung sa Cebu. Ang laki masyado. Mismatch na mismatch. Parang durog yung maliit. Sige. Ang laki masyado. Hala, sige. Lalaban din yan. Hindi yan papahuli. Naku, stick yung kinagat. Ay ka. O, pabalik pa. Balik pa. Second bakal pa. Naku. Nakunan ng isang paa. Masyadong malaki. Malayo talaga. Hindi kaya ba? Ayan, no? Yung paa ng gagamba natin. Naagat ka na dyan. So, mataba. Kasi masyado yung paa yan. Mahaba, no? Medyo hirap talaga. Hindi kaya. So, isama natin. Wala ka. Allah, patay yung Cebu. Patay yung Cebu. Napusod yung Cebu. Ayan, oh. Katas ng Cebu. Patay ka ngayon, di ka? Tapos ka din Cebu ka. Naku, hindi na nakaagat. Ayan, oh. Paangat na ata. Nako. Oh. Hindi ko lang masabi mga Ajay, no? Pero malaki yung tagas nung sa Cebu, ah. Nandun yung tagas nyo. Talagang puro, walang halong chemical, no? Purong kagat talaga. So yan, di ko alam kung sinong bibigay dito. No, yan, binaba na. Injecta rin natin mga Ajay, no?
Shoutout din si Lods. Thank you sa panonood. Laging pagsubaybay. Shoutout din kay Ben Angelo Resio. So yan, maraming salamat sa panonood. May rin na YouTube creator din si Gagambilot TV. So yun, shoutout sa inyo sir. So sana subscribe nyo rin siya, no? Maraming salamat po. And sa lahat ng mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, so mag-subscribe na kayo. And again, keep safe and God bless po sa inyo lahat.